Hello and good day. This is JMG Agri-TV aka Organic Don't Panic. It's organic. Masantos, yakabasan, ed. Si Kuya Amin dito sa Pangasinan. So yun, magandang umaga po sa ating lahat mga kasaksid. So for today's video ay pupunta tayo dito sa Natividad, Pangasinan. Siyempre, ano ba ang purpose natin doon? Pupuntahan po natin ang may-ari, no? May-ari ng farm integrated, no? Integrated farm. So ito po yung R-Ribs. So pupuntahan natin siya, kakausapin natin siya at ipo-promote din po natin ang kanyang business, no? Kasi marami po siyang mga tanim at ang ganda, grabe, napakalupit ng kanyang location, no? Kaya kung mapupunta po kayo dito, mamasyal po kayo, and then marami pong pwedeng gawin doon sa camping. So pwede kayo sumakay ng kabayo, mamana ng mga puso. Ayan, wag niyo lang panain ng kabayo. Ayan, pwede kayong mag-golf. Ayan, lahat ng mga galit nyo, ibuhos nyo doon, di ba? Kung naiinis kayo sa bahay nyo dahil ang ingay-ingay niya, yan, gawin nyo yan. At sabi, ang ingay mo ha. Yan, di ba? Tapos, makikita nyo rin po dito kung sino po yung mga willing na, kasi kakausapin natin siya kung ano yung produkto na pwede niyang i-offer sa atin, no? At syempre, dinalian ko na, no? Mabilisan lang po tayo. Nandito na po tayo sa Tayug, Pangasinan, no? Pag from Tayug, pagdadating ka dito, may crossing po, pakanan papuntang San Quintin at pakaliwa naman, papunta naman yan dito sa bayan ng Tayug. So pag dire-diretsuhin mo lang po yan, ang padiretso niyan, papunta naman na San Nicolas. Pero tayo po ay kakanan dahil ang pakanan naman ay papunta na po ng Natividad, Pangasinan. Opo, ay grabe, napakaganda ng bundok dyan. Ayan o, tanaw na tanaw nyo yan. Grabe, solid na solid. At ang tubig nila dito, grabe, napaka-fresh. Kasing fresh ng mukha ko, ganun. Tapos, pag nakita nyo yan, ayan, yung signage yan, dire-diretsuhin nyo lang yan. Makikita nyo dito kayo makakakita ng palasyong munisipyo. Yan, di ba? Palasyo, napakatindi at napakapuwet malo niyan. So sa likod ng palasyong munisipyo, yan, dire-diretsuhin mo lang din yan. At pagdating nyo sa dulo, yan, may makikita niya po kayong sign ng R-Ribs Integrated Farm. So kakaliwa po naman kayo dyan, no? Ayan, papunta kasi padiretso, yan yung falls sa kaliwa. Diyan naman yung papuntang Integrated Farm. So yan, dire-diretsuhin nyo lang po yan. At huwag kayong liligaw kasi pag lumiko kayo, babangga kayo at mapupunta kayo sa bangin kasi pabundok po yan. Okay, dire-diretso lang at makikita nyo na yung mga signage. At nahinto nga pagsasalita ako kasi may tumahol si Doc, ang ingay-ingay ni Doc. Nagre-record ako dito eh. So yun, pababa po yan ng bundok. Tapos pagbaba nyo sa bundok, ay grabe, napakaganda ng tanawin. Diyan naman po ay kakana naman po tayo papunta na sa Integrated Farm. Yan, ayan, mababasa nyo po yun. And then pababa po yan. Medyo unting rough road lang naman pero hindi naman po yan, malilit lang naman na yan. So yun, papasok na tayo sa gate. Ayan, nakita na nga natin ang R-Ribs. Yan, welcome to R-Ribs, napaka-puwet, malo. So yun, paparking na po ako at nandito na po tayo. Let's go. Hello and good day. This is JMG Agri-TV aka Organic Don't Panic. It's organic. Let's go. So, good morning po. Masantos kaya kabuwasan ed si Kuya Amin dito sa Pangasinan. At naandito po ako ngayon sa lugar kung saan man ako nagpunta. Ganon. Nandito po tayo sa Natividad, Pangasinan at bibisitahin natin. At nandito na tayo. Kakausapin natin si Sir Richard, ang may-ari po nito, no, ng farm na R-Ribs, yeah? Agricultural farm. Ayan. So makikita pa natin mamaya yung mga product niya, yung mga ambience po dito sa lugar dito, no? At makikita rin po natin kung ano nga ba ang mga talagang sikreto ni Sir, no? Para nakapagpatayo siya ng ganito. At the same time po, no, ang ganda ng lugar na to kasi grabe mapuno tapos tabing bundok pa po doon, no? At abangan niyo po mamaya, interviewin natin siya at tanungin natin kung ano ba yung mga ginagawa niya. At grabe, ang ganda ng dito, lugar dito sa Natividad, Pangasinan. At makita natin kung ano ba yung mga diskarte niya sa kanyang pagpa-farm
Ayan, dito sa kanyang lugar, no? Samahan niyo po ako, tapos papakita ko lang sa inyo yung presyo. Ayan, at pagpupunta ka dito, sulit ba talaga? So yun, malalaman natin yan mamaya, no? Dito lang po yan sa Natividad, Pangasinan. At search nyo lang sa Google. Search nyo lang sa Google yung kanyang pangalan. Makikita nyo doon at dito kayo mismo dadalhin. Okay, so ito po yung ano nyo. Price. Ito po, pag magpapa-photoshoot kayo, ayan, kita-kita nyo naman. Ayan, pag ikakasal or gagawin nyo maganda dito mag-photoshoot. And then, ayan, magkano? 250 at 2,500. So, 10 packs na yan. Tapos dito naman sa camping, yan, 150. Pag magka-camping ka, tent rent. So, pwede ka rin mag-renta ng ano, no, 250 yon. And then, 550. Ayun, with beddings na pala yan. Ayan, kung gusto mong mapana, ayan, papanain yung puso mo. Ayan, dito. Yan, para maging ano ka, matindi. Yan, sa pamamana, magkano? 100 pesos. And then dito sa horse is 100 pesos din, no? Yan, pag sasakay at pag gusto mo sumakay sa kanilang kabayo. So yun, titignan natin yan mamaya, yung mga lugar na yan. So yun, let's go. Punod po tayo sa video. Ayan, kasaksid. Pag lalapit kayo dito, for example, papasok na kayo dun sa entrance. Ano, pag walang tao, ikalampag nyo lang daw to, sabi ni tatay. Yo, nag-ring na. O, diba? Ito, 5 balls, oh. Kung gusto mo mag-gold. 100 pesos. Tapos dito. Ito din. Mapagkain nila. Okay. Yun po, 50 pesos po yung entrance pag pupunta kayo. Ayan, diba? Susulit nyo na yan. Pesos. Tawag natin si Richard, nandun siya. Peta kayo. Oo. Ay, sakto pa sila dito. Ayun. Wow. Ganda. Ganda. Sir, good morning. Good morning po. Oo. Sir John Marcos. Oo. Nakarating Sir Richard, opo. Nakalimutan ko nga sir, busy doon. Yun po. Mga ilang ano to sir? Ilang hektarya itong ano? Nasa 4 sir. Pa. Oo, pero itong dinidevelop is nasa 1 hectare pa lang. Ito. Oh. Ang ganda niya sir eh. Talagang ano, pag mapapansin, parang nasa yung bansa eh. Oo. Oo. Nag-video ako kanina. Pag gusto niyo magkabahay, yan, naka-ready. Bali si sir sa susunod po. Bibisita ulit kami dito kasi may isa akong dadaling gusto niya rin bumasyal. Yan, sinusupervise ko rin yan. Kasi kapag hindi mo siya tinignan, mamaya yung outcome niya iba. Yes sir, tama. Oo. Kasi mahirap pag nagpapagawa ka na na hindi mo na monitor. Kasi yung gusto mo, natapos na pala tapos hindi pala nila sunod yung gusto dahil di ka nagbabantay. So ito pala sir, mga OJT sila. Mga OJT na sa mga university sir. TESDA accredited yung nila. TESDA accredited. Don Bosco Training Center. Okay. Tapos dito nila inano, parang ano sila, parang dito sila, parang OJT nila sir, di ba? OJT, 4 months sila dito sir. 4 months. Ayan, 4 months po sila nag-OJT. Dito po sa ano ni sir, sa farm po, open po sila sa mga investor sir, di ba? Open po sila sa mga investor. Paano yung process nun sir? Partnership sa accommodation, ganun. Partnership sa accommodation. So sila na yung bahala kung saan magtayo. Kung saan sila mag-ano dito sir, no? Magpupwesto. Parang pag-uusapan yung pag-uusapan yung location. Yung location. Nakita ko rin sa Facebook na ang daming mga pumupunta din dito. Kaya feature na rin sa GMA7 yung Sir Gigi Manikad. Okay po si Sir. Agripreneur. Sa Agripreneur. Ayan, na ano na rin po pala feature na si R. Reeves. Sa mga gusto at
kung ito na yung para sa inyo, i-grab nyo na. Oo, sa tingin niya, ito na yung gusto nyong maging business. Ayan. Kasi itong farm, ano siya, naturally grown. Pero naturally pinapa-accredit ko na siya sa organic. Para ma-certify na siya na organic. Pero hindi pa siya certified. Parang sir, gumagawa rin kayo sir ng organic sir. Mga organic concoction para sa mga organikong pataba. Mga tinatanim na gulay. Sa mga tinatanim na gulay. Pwede natin puntahan. So ipapasyal tayo ni sir sa mga ginagawa. Ito yung mga nag-OJT. Opo. Para Ito, strawberry field talaga to sir lahat dito. Strawberry. Pero ang ang season namin talaga is December to February. Ay, December to Ngayon, February. yung Good morning po. Para Masisipag po talaga ang ating OJT. Yung isa, galing na yan dito sir, si Charis. Pero ang niya is makakuha ng working certificate. Ay, working certificate. Certificate of employment. Opo, yun din yung Pupunta importante. sa Japan nag-a-apply siya papunta sa Japan. Magandang experience na sir. Ito sir, strawberry. Tapos hanggang dito sa... Hanggang dyan, hanggang sa kabila. hanggang doon sa Pero kabila. bakit na mag-expand hanggang dun? Depende sa mimitas sa ka kaya ng... Tapos itong strawberry nyo sir, pure organic. Wala Yes, sir. ilalagay na chemical. Wala. Okay. Kaya pag may bunga, pag nag-picking, pwede mo nang... Sir. Ay, nako. Sabi ko pag dumating yung time niyo, pag okay na sir, maganda. Sa mga mulberries naman sir. Mulberries. Wala nang bunga nagsisimula ulit. Nagsisimula siya ulit. Tapos may small pond dyan. Ito, anong isda naman sir? Parang mga lang, goldfish ganyan. May koi. Pero mailap na sila kayo. Kasi meron din tayong sir, isang nakausap na nag-aalaga siya. Alam niyo sir, yung pinang-model na isda. Yung mga maliliit. Meron siya. Yung mga magaganda, may mga iba-ibang Ano to sir, koi no? Koi. Okay. Tapos dito may ganda tayong stainless steel na natural pollinator ng mga tanim natin dito. Ito. Wow, ang ganda naman. Nagpo-produce din yan ng honey sir. Ito. Anong tawag dito sir? Stainless bee. Stainless bee. Yan yung mga native bees na pinakamaliit na makikita natin na bees. Hindi ba siya dito. nagano sa lalusok? Wala siyang sting pero pwede siyang mangagat. Okay. Sila hindi naman masakit yung kagat niya. Parang kasing kagat ba ng sir, langgam? Yung langgam, mas masakit yung langgam. Ay, masasakit yung langgam. Nakaka-irritate lang yan kasi yung pinupunta niya is mga hairy parts ng mukha natin. Opo, ito siya. Sting bee, sir, tama? Stingless. Ay, stingless. Stingless bee. Ayan. Grabe. Di, sir, sa ilan yung napoproduce niya, sir, na na honey? For example, isang buwan. Nag-start pa lang kami ngayon, sir. Nag-start pwede pa lang. yung i-harvest yun kasi hindi pa kami nag-harvest. Opo, parang first time niya lang, sir, na mag-harvest ngayon. Sana. Pero ang harvest time kasi ngayon, summer. Summer. Sa panahon kasi ngayon, sir, yung mga organic, sa nakasanayan, sir, ng mga farmer, karamihan, sir, sa synthetic sila kasi, sir, Ang conventional farming na tinatawag, gumagamit sila ng mga chemicals. Kumakamit sila ng mga chemicals. Malaki yung kinikita kasi mabilisan yun. Yes, sir, malaki. Mabilisan yung result ng mga ina-apply nila. Pero mayroon siyang nakaka-apekto naman sa health. At saka, sir, ang lupa, ang inaano niya. Sinisira sinisira niya ang At lupa. the same time, yung health ng tao, nasisira din. Yung consumer, yung mga kakain ng mga produce ng mga gulay na na-sprayan ng mga chemicals. Ito, sir, di sila umaalis, sir. Kaya nandyan lang sila pag bibigyan mo ng ganyan. Sir, pag tinawag mo, pag may pagkain, lalapit sila. Ayun, pati sila. Malapit na rin. Papawa ka na. Vegan foods. Tapos yung kabayo niyo, sir, ilang na siya, sir? Ilang year?
Ilang years na siya? Eto, medyo matanda na ito. Nasa 10 years above. Yung doon, sir? Yun, nasa... Mga 6. Ito 10 years. Oh, grabe. Wala yung kabayo ngayon dito. Ay, oo, ito pala. Ang nakita ko lagi sa picture, ito eh. Oo, yun, hindi ko pa nakita sa picture nun. Meron doon, tapos meron pang dalawa doon. okay. Tapos may, mga free range. Ilang minuto, sir, pag sasakay ka dyan sa kabayo? Depende, sir, kung ano yung request ng visitors. Okay. Kasi pag natakot. Minsan, isang ikot lang, okay na sila. Okay na Gusto sila. lang ma-experience yung pagsakay sa kabayo. Ano sir, by ano ba yan? By weight ba yan? Kasi diba, sobrang tawa baka di na kayanin sir ng kabayo eh. Ano sir, yung sa inyo, kaya naman. Ayaw naman. Punta natin yung greenhouse, sir. Sige sir, para makita natin. So pupuntahan po namin yung greenhouse. Ayan. Kasi ito yung so magpa-picture sa kalesa. Sa events, pwede dito. Yes sir, katulad ng sir, anong events yun sir? Mga kasal, ganyan, tapos birthday. Lahat ng klase. Binyag, yan. Meron naman tayong small hall doon. Para... yun. Saan ba yun sir? Ito. Ito. Yeah. Tapos nag-uunti-unti na kami nagtatanim ng pine trees para siguro pine mga trees. after 5 years, okay na. Pwede na siyang yung mga pine trees natin, sir, na seedlings. Unti-unti namin yung tinatanim. Ito sir yung sa yung sa Baguio pag lumaki, nagpapalamig eh. Tama ba? Yun yung sabi ng iba eh. Saka iba yung simoy ng hangin niya. Pag ito yung malamig na may amoy na parang menthol. Ito po mga pine trees. Yan. Tatanim na rin po. Ito sir, anong seedlings naman ito sir? Kamatis sir. Ito yung may mga bulaklak. Blue ternate. Blue ternate. May mga bulaklak. Ayun. Ito ang mga seedlings ng mulberries. Ito, mulberries yan. Ito po yung mga seedlings niya. Kamatis, may repolyo. Ito repolyo sir. Ito repolyo. Ang mga ano naman to, radish. Ito. Ito, carrots. Ito carrots. Yan, may spring onion, kamatis, may mga kangkong. May mga kangkong. Ayun, ito yung mga pala nito, madami. Tapos ito sir yung di ba? Yung kulay blue yung dahon. Oo sir. Yung bulaklak pala. Ano nga po tawag dito sir? Blue ternate. Blue ternate. Tapos may mga naka-container tayo ng talong. Pero sir sa organic sir, kayo na po mismo yung sir, gumagawa? Sa mga concoction sir, saka mayroon kaming vermibed na maliit pa lang pero hindi pa siya niya kayang supplyan yung buong farm. Nag-aalaga kayo ng vermicast? Meron sir, pero nagsisimula pa lang ulit kasi nasira nung una. Kasi sir, sabi nila pag ang vermi kasi hindi siya napapakain, hindi mo alam, lumalayas. Pero tama sir, kasi dahon-dahon lang naman din yung kinakain. Dahon-dahon, tapos yung dumi ng baka. Dumi ng baka. Kabayo, pwede. Pwede rin. Rabbit, kambing, gano'n. So yung mga natin, bagong punla. Punla ng to sir? May kangkong dyan, pechay. Ito yung mga bagong punla. Talong. Cauliflower. Ito sir, cauliflower. Ayan, cauliflower po pala itong niya. Tapos ito sir, kangkong. Tapos spring onion na siya. Tapos sir? Strawberries. Ito sir, strawberries na to. Okay. Yun yung ililipat doon sir, no? Oo sir. Ito na yung ililipat po doon sa may ginagawa kanina ng mga OJT. Grapes. Try din kami ng organic. Medyo mahirap pero tatry. Opo. Ganda sir. Ayan. Ito sir, mga sir, no? Strawberries to. Masarap mamitas dito. Talagang pupunta ako dito pag na sir. Pag season sir. Season. Ayan. Ito yung nila sir. Greenhouse. Ang daming mga halaman. Ito sir, may for sale din kaming ang tawag dito. Sugar cane yan pero ibang klase. Okay. Parang Buddha belly na bamboo. Pero sugar cane siya. Parang siya sir, kahit saan siya, kahit sa paso, okay lang. Pwede sir, pwede. Okay. Magkano naman pag ganito sir?
Ang bentahan ng ganyan sir sa online, libo eh. Hmm. Isang ganito. Ay, isang cut, Oo. 1,000. Okay po, no? Pero ito sir, yung linalaki niya sir, Ano sir? ito yung tumutubo, yung dumadami sila. Oo sir, dadami yan. Pero ngayon, ang bentahan ngayon, 500, pwedeng mas mababa sa 500. Hanggang 300 siguro. Oh, mga kasaksid sa online, ano to, 1,000, pero dito, bibili nyo lang ng ano, 500 or 300, no? Dito Depende sa, order kung gano'ng karami. oh, depende sa order kung gaano karami. Kung gusto nila sir mag ano, no, kung mayroon silang ikta-iktarya sir na sugarcane, Kasi ito Pwede, sir, no? parang ornamental siya, pang display o pang pang display or- kain sa mga hayop or sa tao ganun. pero mag-produce ng ano sir, yung mga sa natural na ano, anong pinagkaiba nila sa natural na tubo? Halos parehas lang sir, pero ito parehas lang. more on para siyang ornamental kasi parang magandang pang Pang display sana sir. display. O kunyari sa front yard mo, maganda siyang pang display. Sa mga plantito na sir. Oo, Sa mga plantito, ito po, makaka-discount na kayo dito. Oh, sa mga gustong bumili po ng ano. The same time sir, pwede nila kainin sir. Oo sir. Oh, masarap din siya. Ganda. Oh. Dahil sa ano, ang parting Pampanga, di ba sir, marami dyan nag-sugar cane eh. Oo sir. Maraming ano dun eh. Actually galing yan sa Pampanga sir. Galing Yung sa natin doon. Pampanga. Oo. Ibang variety lang talaga siya Oo sir. sir, yun yung imported na Oo. Hawaiian yata yun. Oo. Ito sir, malaki, maganda to pag lumaki pala na to sir. Oo sir. Ang puno na to. Ah. Ito yung working area namin sir. Ito ito, kami sir. nagtatanim. Hinahalo yung mga lupa sir Oo. na ano no, yung matabang lupa. May ano yan sir, mixture ng CRH, yung carbonized rice hull, tapos yung garden soil, Garden tapos yung soil. vermicast. Oo. So yan sa pinagmi-mix. Ano yan? Ito sir, parting dito, ano bang ano na dyan sir? Ilog ba yan? Ano sir, dry creek. Kapag Dry creek. tag-ulan, dyan nagdi-drain yung mga tubig galing sa bundok. Sa bundok. Kasi dito sir sa ano pansin ko lang nung punta kami dito sa Natividad sir. Sagana sa tubig sir eh. Maraming tubig ang natividad kasi Oo, kasi galing ng bundok eh. mga Arang ano, kahit di mo na isara sir no. Walang problema eh, yung tubig eh. Dire-diretso na eh. Tsaka iniinom, di na kayo nagmi-mineral dito sir. minsan No. Pero tubig pero na ako. kapag finilter mo yung tubig, talagang mas maganda yan kaysa maganda. sa mineral. Malinaw yung ano niya. Ano na to, gawa na dito pag napanood nyo siguro to. Itong video na to, gawa na yan. Pagpunta po kayo dito. Mga rin sir. If ever sir, ganun, for example, nagpabook sila sa kasal o kaya sa birthday sir, paano po yung, magkano yung ano sir, dyan? 20,000, sasara na yung ano, hindi na magpapapasok ng iba. 20,000, buo na to sir? Oo sir. Okay. 20,000. Tapos sir, sa mga design, si ano na yung bahala? Depende na sa ano. meron rin kayo taga-design sir, no? Depende na sa wedding coordinator na makuha nila. Depende na sa kanila. Sa Sila mga na yung catering bahala. services, baka sagot rin nila. Oo. Pwede. Tapos sa ano sir, sa kumpleto naman eh, mayroon ng ano sir no, mga mic, lahat ng ano, speakers. Nandito na lahat. Magkano kaya yun sir? Yung Magka 20,000 buo na yun. Whole day ba yun sir? full day, tapos 150 packs yung capacity, yung full. Yung pool. Okay. Sa 20,000, 150 yung ano na dun sir, capacity. Packs, Yung packs ng ano, ng pagkain. Tama ba sir? Na tao. Na tao. Sa pagkain naman sir pala. Hindi Sila kasali na yun. Sa ano lang sir. Sa venue. lang. Sa Venue. Okay. So ito po, pag ano, kumpleto na yung ano ninyo dito, pwede kayo kung gusto niyo yung talagang mala paradise sir. Oo. Oo, paradise Private, namin. yung ano, wala nang ibang sahalo. Yung sa 150 na yun sir, pwede na sila, unli na dun sila sakay ng kabayo. Ganun. Ano sir? sir? Hindi kasama yung activities sir. Hindi, yung hindi lugar kasama. lang. Yung lugar lang, okay. Pero picture pwede. Pwede. Pwede sila picture. Only picture yan. Oo sir, kahit mapuno yung memory sir. No? Only picture yan. Only picture yan. Okay, ito po. Ayan. Kung ano po sa mga gusto po na ano magnegosyo po na katulad ng ganito kay sir, pwede po kayong mag-message sa kanilang ano
Facebook page, direct din sa kanya. Sir, direct na rin po sa inyo. No? Gusto magtayo ng hotel dito sa farm. Pwede rin po, no? Pwede magtayo ng hotel. Ayan. Swimming pool, sir. Pwede, yung Pwede, sir. kubo na may pool. Kubo na may pool. Parang Kasi private siya. free naman sir yung ang maganda dito, free yung tubig. Dito sir, Kukunin medyo lang eh. kailangan gumawa ng ng deep well. Deep well. Tapos siyang hihigop na lang. Kasi unlike sa iba sir, manggagaling pa sa Nawasa, malaki. Para kang sabi nga nila sir, nagpapaaral ka daw ng college sir. Pag ka daw, nagtayo ka ng swimming pool. Doon sir sa beauty. Sige po, sa beauty tayo. So pupunta na po kami sa beauty. Ayan. Ayan, beauty. Yeah. Ayun. Ayan, sa mga gusto pong magpa-picture dito tsaka mag-TikTok, maganda dito. Nag-expand kami doon sa mga vegetable production area na. Oo, maganda sir. Gulay. Tapos dito lilibot na yung kabayo sir, no? Lahat ng perimeter sir, lahat ng gilid. Lahat ng gilid. Parang nasa ibang bansa ka pag sir, no? Maganda sir. Hindi mo na kailangan pumunta ng New Zealand sir. Dito na, mayroon na. Motor ka lang, galing o kaya magsasakyan ka lang. Sir, galing ng Lingayen, Dagupan. Pumupunta dito nagka-camping. sa mga Oo, kasi sir, 'di ba may camping, sabi niyo. Nakita ko rin doon sa Paskil kung gusto nila mag-camping. Tsaka kung wala silang tent, 'di ba? Pwede silang mag-rent ng tent dito. Pwede sila mag-rent. Saan sila pwede sir? Diyan. Kahit saan sir, kahit basta saan. ang paglalatag ng tent is 5 PM onwards. Okay. Tapos hanggang sa umaga na Hanggang 10 AM. hanggang 10 AM. Kasi pero karamihan naman yan sir, 'di ba? Maaga pa lang gising na sila. Oo. Nagpipicture-picture na yan. Picture-picture yung gustong maligo sa Maranon, ganun. Punta na Ay, sila ibig doon, sabihin sir, sa dito, plaza. kasi mayroon din tayong mga churches, sa church sir, sa simbahan, mga nagka-camping sila, yung mga gawain ng mga kabataan. Oo sir. Dito pwede. Marami sir, maraming nagka-camp ng ganun, youth camp. Youth camp. Meron nga naka-schedule sir, taga Maynila. Taga Caloocan sila. Paano naman sir, pag sir, pag youth camp naman, anong, parang paano naman yung nila sa venue doon? Sir, per head yun. Tapos kung magre-rent sila ng tent, ganun. Tapos may accommodation naman, kubo. May kubo na, may tutulugan sila kung gusto lang Kung gusto nilang i-rent yun. Saka yung sa mga investor na nabanggit, para madagdagan yung tulugan ng mga visitors dito, yung mga... Yun ang tamang nila sir, no? Sa mga investors, yun yung pwede nyong i-grab dito. Unahan na lang po kung sino yung kung sino yung unang mag-message kay sir. Sa kanya yung depende po sa pag-uusapan po ninyo. Saka sir, maraming nag-i-inquire ng mga companies, yung mga gusto mag-team building. Kasi kulang talaga yung accommodation dito. Yes, tama. Is 30 packs hanggang 100 packs capacity. So, ang rooms na pwede nilang itayo, marami. Hindi lang 30 units. Hindi lang 30 units yung pwede nilang sir. Kasi malawang to. Malawang yun. So, kung pwede na natin i-accommodate yung mga ganong packs, 100. Sa mga gusto golf, di ba? Golf dito. 100, 150, 50 na. Pesos, sir, yung 15 balls. 15 balls, 150 pesos. Yeah. Punta tayo sa golf naman. Kasi yan. Ayun. Ayun. Wala pa yung Naku po, pag mag-archer kayo, magpapana kayo, huwag niyo itatapat sa kabayo, ha? Doon dapat, hindi dito.
Sasabol yung kabayo. Oo. Tsaka paalala din doon, wag po kayong pipesto sa likod ng kabayo, sir, no? Oo. Oo, baka gusto niyo makatikim ng ano, sipa ng kabayo. Yung suntok ni Manny Pacquiao. Oo, sir. Mas malakas pa ata siya shotgun yan, sir. Tatalik ka talaga eh. Tapos ito, sir, pagkapalo nila, diretso na doon, sir. Pupulutin mo, sir. Ha? Hindi na nila pupulutin. Ay, di na pupulutin. Oo. Mm. Kami na yung gagawa mo. Ah. So yung 100 pesos na Ay, binayaran nila, sulit na sulit. Oo, sulit na sulit, no? Doon, sir, no? Kahit gaano kalayo yung ano mo. Lalampasan pa yan, sir, yung mga puno yan. Ah. Lalampasan pa yan. Ah. Grabe ah. Masaya din mag-golf. Nakakapagod. Oo. Tsaka yung iba, sir, na ano, gusto nila yung galit na galit sila, sir. May kagalit sila, sir, no? Oo. Dito nila ibubuhos, sir, no? May yung sa Tarlac ba yun? Ah, ah. Tapsya ka ba yan? Tawag yun? Yung babasagin mo ng mga gamit. Yan, ipapalo mo lang. Ay, papalo. Palo ka lang ng palo dito. Oh, malaman mo na kung ano yung mawawala. Parang meron kang ano, meron kang satisfy. Oo. Ano, ayun, ano. Wala ko ba naman? Archery. Ito yun po. Ayun po yung pana. Club. Golf club. Pag di pa po napapana yung puso nyo dito po. Papana na yung puso nyo dito. Eh di sir, pag lumagpas na doon sir sa puno, baka di na mahanap yung bola. Oh, bayad naman na yun, sir. Bayad. Okay naman na yun sir. Pero pag nahanap, mas mo naman. Mas maganda sir. Promotion pa lang naman, sir. Ay, promotion yes. Maganda. Kaibigan nating kabayo. Pwede nyo po siya sakyan. Dito sa hindi lang dito sa Pangasinan. Ayun, malayo. Oo nga. Abot nga sir, no? Ayan, nakasucceed. Ano itatry ko. Dito ako sa gate. Yan, ganyan, sir. Tapos, Swing mo lang tapos palo. ganyan lang. Oo, sir. First time ko to actually. Pag ganito yung ano, yung paa. Ay, pag ito. Tapos yung swing mo, palo na agad na gano'n. Pag ganyan sir. Oo. I-actual Yung mo, hawak ng kamay, ganito sir. kailangan sir yung pag gano'n mo, diretso, walang ano, hindi siya magbe-bend. Tama yan sir, left muna tapos right. Ito, ganyan. Left muna. Pag dikitin mo sir yung ano mo. Ganyan sir. Ah. Pag ito. Yan, ganyan. Tapos i-swing mo, palo na agad. Swing, palo na. Ganon. Ay, yun pala. Ayan. Tayo. Actually, ganito lang siya guys. Medyo mag-bend ka ng konti sir. Bend ka lang ng, yan, ganyan sir, no? Bend ng konti tapos palo na. Ganon. Ganon. Kaya, ganun lang pala, ganun. I-actual mo, tapos swing, palo. Ganon. Grabe, ang galing. Perfect. Okay. Yan, nasundan nyo rin yun mga kasaksid ha. Tutunan ko lang din to sa YouTube mo. Ah. Paa mo. Yan. Ay, okay. Geto Tapos, po yan. Itong left. Yung pag-swing mong ganon, diretso lang. Ayan ang diretso, yung left pala. Diretso, tapos swing. Oo. Pag-swing mong ganon, Malakas na yung ano niya. Ayun, medyo maano lang. Mababa. Mababa yung palo. Oo, kasi nakikita ko sa ano. Karamihan na gumagawa po nito is mga ano eh. Mayor na sir. Oo, mga... dito kahit Oo. 100 ka, pwede na. Oo, basta may 100. Tsaka kahit tambay ka, punta ka lang dito, makakaganito ka na. Ganyan na lang. Oo, ayan po. So yun, sa halagang 15 na bola sir, no? 100 pesos. 15 na bola, 100 pesos. Ewan ko lang kung di ka mapagod doon. Sa archery, yung hindi mapana ang puso nila dito, may mapapana kayo sigurado. Ayan. Dito sir, patong nyo lang yung ganon. Okay. Ayun, oo. Tapos hila sa string. Tira sa string. Release. Ayun. Bigat pala niya sir ah. Kahit doon ka na lang sir. Dito sir. No? Oo. Paano sir pag lumagpas doon ano? Tama ba? Ito sir no? Yan. Dito.
Tapos ikakapit dito sir. Dapat naka parallel dito. Naka-align, naka-on. Yan. Yan. Tapos string na lang yung hatakin nyo. Tapos hatak, release. Yan sir. Lakas pa, tapos release. Oh, Bill. asintado sir ah. Asit. Oo, first time lang yan ha. Ngayon lang ulit ako. Galing sir, ang galing. Ganda. Saan po na ito? Ano sir? 100 pesos, 15 minutes. 15 minutes. Oo. Oh, di ba? The more na mas, pana ka ng pana. Marami kang masusulit mo. Kabayo, 100 naman, isang ikot. 100 isang ikot. Oo. Parang lilibutin yan, sir, no? Dito. Kahit dito lang sir. Dito. Pag ganito. Ayan. Tapos may mag-guide naman, sir. May guide naman. Subukan ko, guys. Kaya kayo, punta na rin kayo dito. Para makita rin ninyo kung Pag na-experience mo siya, masaya pala. masaya. Okay na. Talagang mawawala yung problema mo. Wala yung problema, sir. Kasi may mga tao din kasi na sir, di ba? Yung parang gusto nila yung ambience maganda. Oo sir. Kasi may kanya-kanya kasi silang pero pag iba naman nagigimik ganyan. Pero karamihan talaga yung gusto nilang ma-fresh yung utak nila. Kung gusto nila Ganito kumain talaga. sir, may menu din kami dito. Kanina nakita ko din eh. Pwede yung i-video yun yung papunta dito. Ito. Ayun yung mga order nila, sir, no? Order sir. Ayun. So, ayan, sa mga gusto pong pag wala kayo nadalang pagkain, dito pwede rin po kayo umorder dito. Ayan po. Umorder sila. Ate, ayan. Naman, yung mga sir, no? Kanin and rice and sir, no? Mga ulam na. Bempo, pasta. Nag-order sila, sir. Hello po. Good morning po. Ayan. Sa mga kalapate. Kung gusto nyo pang kasal. Para makita mo sa rin. Oo. Dadapos kamay. Malapit kayo, mga kasaksi do. Papakainin na. Ito, ganda yung may nyo. Ayan, ito guys ha. Ayan, niisip na nila kung yung May laman ba to? Sabi. Parang mayroon sabi. Ayun, Natakot sa camera. Natakot sa camera. Ayun, Sabi niya, scam, sabi niya, Wala pala. Buti hindi sila nag-aaway nito, sir, no? Yan sir, nangaaway. Nangaaway siya. Bengala. Pero naman, medyo magkakasundo naman na sila. Pag may pagkainan sir, away na. Nangaaway na. Di ba? Ayun, Ikaw, masakit na tumanok ka to. Medyo Pag nilagay mo kaway mo sa kanya. Oo nga, nanunuwa nga siya. Ayan, nasisipuntahan na sila. Hindi na kasya. Dalawa lang ang kailangan. Pinatungan niya pa isa. Parang patong-patong na rin to. Pati ito sir, na rin umano rin siya, pupunta rin siya. Mabait. Ay, tame. Oo. Pag ganito sir, kung magpapakain sila sir, magkano naman ang 20 pesos sir sa feeds. Madami-dami na yun sir, matagal na nila. Ito 40. 40. Medyo madami yung pagkain. Matagal na rin yun. Ito, mababait din to. Pang rin to, pang mga racing, ganyan. Kung gusto Hindi nyo sir, mag-racing. siya? Fancy. Fancy pigeons. Fancy pigeons. Ha? Nag-aaway na sila. Babarakuhan na sila. Nag-aaway na. Miguel, gawa ka naman ng dalawang extra plate nila. Dalawang extra plate. Nang-aaway na ng isa niya. Ayaw niya, gusto niya siya lang mag-isa. Ayan, mga kasaksid.
Diba? Ano ka na dito, yung ano mo mawawala. Naagaw na. Pag ano sir, mga ilang oras kaya sir yung, ay ilang minuto, yung naubos yung ganyan nila sir? Bilis lang sir. Mabilis lang Oo. sir, no? Oo. Tumunti na rin kasi sila eh. Ano, saan napunta ba iba sir? Minsan sir ano eh. May pusa kasi ditong gala. Oo, pinapatay niya. Oo. Inaakyat yung bahay. Ayun lang ang mahirap din kasi. Pag pusa, nakakaakit kahit sa ano yan eh. Ayan, nasubukan ko na mag-archer, mag-golf, tapos magpakain ng ng mga kalapate. Pwede ka rin sumama dun sa kabayo sir. Picture ka dun. Ayun, sir. Nakakaba sir Kasi ito-try naman natin sumampa sa kabayo. Yan, nagagalit na yung kabayo sa akin. Subukan mo lang, sabi niya. Hello. How's your day? Musta ka naman? Try mo na ba sir? Hindi pa sir eh. First time ko pa lang sir. Sampa na agad dun sa... Ay, pagka. Kita sir. Sige sir. Ayan, sasampa na ako. Mga kasapsid. Ano talaga? Ito na ang totoo. Sabi, thank you sir ha. Si sir pa yung nagbibideo sa atin. Ay, medyo ano sir. Malayo. Malayo. Parang bike lang Dito sir. sir no? Oo, diretso na. Oo, nagmumotor naman tayo sir eh. Yan. Mga kasaksid. Pwede pala no. Ayan. Kung gusto nyong mag-aral ng pangangarera, dapat mag-start muna kayo sa ganito. Diba? Para hindi mahulog. Hindi ka mahulog. Kasi sa karera, wala nang hahawak sa iyo eh. Kayang-kaya nyo sir eh, no? Kaya pa yan tumakbo sir. Pero yung mga nagti-300 sir. 300 kilos. Ay baka hindi na. 300. Ang maximum niyan siguro 150. 150. Ay, nagdadalaw pa kung ano sila, no? Dalawang payat, ganyan. Kaya nila dalawa dito. Pero syempre sir, kawawa naman pag ano yun. Oo, kaya tagi-isa lang. At sa mga gusto din syempre na magkaroon ng mag-i-invest o kaya magiging partner nila sa dito, pwede kayong magdagdag pa ng kabayo. Oo, pwede. Pwede pa at saka gusto nyo rin, lagyan nyo ng malaking ostrich. Ostrich. Na pwede rin sakyan. Diba? Katulad sa Ilocos Sur, yan, ganun din sila. Pwede po kayo magdagdag dito. Matagal na rin siya. Yung akala mo malalaglag ka pero hindi. Ayan. Yan, thank you sir ha. Sige sir. Good. Ano sir, lalaki ba ba? Lalaki, si Cloud. Si Cloud. Ito si Cloud, lalaki. Matibay si Cloud ha, nabuhat niya ako ha. Tibay ka Cloud ha. Walang harap ni Kensino. Ayun, thank you Cloud. Sa pagkain naman nila sir, paano naman yung nila sa pagkain sir? Damo lang sir, tapos may Damo. darak. Ay, darak. Tapos molasses. Oo, yun sir, maganda. Maganda rin yun. So, para ganahan din sila kumain sir. Sa entrance dito sir, yung sa 50 pesos, 1 to sawa na sila. Kahit kailan sila, hanggang hapon, mga ganun. Hanggang hapon na sila dito. Pwede na sila tumambay. Kubo. Meron din. Tapos kung may pagkain silang dala o kung may courses. Ito, mag-asawa to sir. Siguro sir, kasi kamatay kasi yung isang ano nila eh. Tatlo sila. Ano bang tawag dito sir? Nakalimutan ko. Bengala. Bengala. Ayan o. Inaaway nila yung kalapate. Sabi niya, huwag niyo kaming unahan. Mas malaki ang katawan namin sa inyo. Nasalbahe. Ayan o. Nakakatawa pag ano. Yung mga organic practitioner sila, may mga grupo na rin sila. So yung tatanungin po Tita Sir, no, kung ano nga ba
ang kaibahan, sir. No, si Sir Richard po, tatanungin natin siya dahil ito pong lugar niya is, ang mga tanim po niya ay pure organic po na ilalagay. Ngayon sir, dati di ba gumagamit kayo sir ng chemical? Yes. Apo. Ano yung nag-encourage sa inyo? Bakit gusto niyo nang gumamit ng organic, sir? Unang-una yung ano eh, yung sa health side. Health side. Oo. Okay. Yung as in, ang laki ng effect yung sa, kunyari, magkakasakit yung tao. Kumita ka man ng malaki sa pagtatanim mo ng gulay na chemicals yung gamit mo. Versus yung nag-organic ka, medyo hindi ganun kalaki yung kita mo. Pero nami-maintain yung health mo. Na-maintain yung health. Oo, kumbaga hindi ka magkakasakit na ang cause niya is yung sa chemicals. Sa kinakain, sir. Oo, yung ina-apply mong chemicals kasi ang malaking effect yan sa health. So, doon ka mag-benefits. Kumbaga, ang kikitain mo is yung pagka-healthy mo. Pagka-health nyo. Oo. Dati ba sir, nung bago kayo magtanim sir, ano po ba yung naging ano nyo sir? Trabaho or pinagkakabalahan nyo dati? Kasi nursing grad ako. Nursing Oo. grad. Ang layo sir, no? Oo. Layo. Pero mahilig talaga ako magtanim. Magtanim. Mag-alaga ng hayop. Oo. Pero nakikita ko yung mga farmer natin. Kawawa kasi nag-spray sila ng mga chemicals na talagang harmful sa mga katawan natin. So may kamag-anak pa akong namatay dahil sa chemicals. Kasi every other day, spray sila ng talong, ampalaya. So yun na rin yung naging ano eh. Pagkain din nila yung Hindi, kahit di mo kainin yun, na-absorb ng katawan. na-absorb, mo. yes. So kahit na malaki yung kita mo, million, sabihin mo na million. Million. Pero mamamatay ka naman sa sakit. So useless yung kinita mo. At the same time, yung mga consumers natin na hindi nila alam yung effect ng mga chemicals na kinakain natin. Hindi man siya makaka-apekto ngayon, pero soon, yan yung isang cause ng pagkasakit natin. Tama. Yun yung nagiging cause bakit umiiksi yung buhay ng tao. Dati, yung mga lolo natin, nagkakasakit yan, 80 years old. Bago high blood, sir. High blood din. Bago high blood din. Tapos, yun na, doon na sila magsisimula. Doon na manghina. nag-start. Pero ngayon, 40 years old, 30 years old, Meron na. meron ng mga sakit. Cancer, hindi lang mga ganun. Pero, ang baseline yun is yung chemicals na Chemicals. absorb ng katawan natin. Palay, gulay, prutas, sa hangin natin. Sa hangin. Yun, kaya doon ako nag-shift from conventional to pure organic. To pure organic. Kaya yun mga kasaksid, no? Kasi importante din sa atin yung organic talaga. Parang yung natural na kailangan ng katawan natin. Yun po dapat talaga yung maging sa hindi lang sa health, sa tanim, 'di ba? Kasi kinakain din naman natin 'yan eh. Kaya si Sir dito po sa sa kanya sa ribs, 'yan. Dito po is puro organic po yung maano ninyo. Kaya yun, naglaland preparation na sila, nagpe-prepare na sila para mailagay po yung strawberry. Siguro po pag na-upload po ito, yan magsisimula na yung naitanim na yan sigurado. Naitanim na yan sigurado. So sir, nakatipid ba kayo sir ng malaki nung gumamit kayo ng organic sir? Kasi ang mga gamit lang naman yan, mga ingredients ng mga organic na pataba natin. Nandito lang yan sa paligid. Nasa dahon, paligid, yes. Mga natutuyong dahon, mga dumi ng mga alaga nating hayop. Tapos, yan, ito lang, natural lang. Natural lang. So, sa simula mahirap, pero magbe-benefits kayo yan year na pag lumilipas yung taon. Nakikita nyo na yung, kumbaga, kinikita nyo. Kinikita, So yun po no, at nagkaroon tayo ng idea kay sir na ang organic ay kailangan natin at masyadong marami ng sir nakasanayan dahil sa chemical sir, di ba? Marami nang kumbaga doon na nasanay yung mga tao. Pero sa organic farming, natural, kukunin mo lang sa paligid, meron ka na agad. 'Di ba? Hindi mo na kailangan bumili pa sa mga sa mga hindi ka na chemical. Parang kahit gaano kamahal yung mga chemicals na pataba, hindi ka maapektuhan kasi andito lang pag organic ka. Nandito lang sir. Babad ka lang ng mga dahon-dahon dyan, overnight, pwede sir, yung vermi, di ba? Yung African night crawler, di ba? Paggawa ng vermicast, dumi lang ng bulate,
Pwede Fertilizer na. Fertilizer na. Oo, itatain niya lang. Basta wag niyo lang wag niyo lang lagyan wag lang maubusan ng laman. Kasi aalis sila. Di mo alam kung saan pupunta. So yun sir, maraming salamat sir ulit sa niyo sir. Thank you. Opo. At yun po sa mga kanina nabanggit ko po sa mga investors po at saka sa mga gustong magkaroon din dito ng pwesto sa Ribs Farm. Ayan, pwede po kayo dumirekta kay sir at mag-usap po kayo para ito po mas papalawakin pa po ito eh. Now si Sir Jiggy Manica dyan, nung pandemic punta pala sila dito. Ayan, inano nila. At saka marami pong natulungan din ng mga mga nag-OJT and then rin ng TESDA sir accredited ng TESDA. Yung mga nag-OG. Yung mga nag-OJT. So yun, ito kanina napasyalan na lang kaya ayun sir, maraming salamat sir sa sir. Opo sa sa akin pag guide dito sa ating sa Ribs Farm. So yun, maraming salamat po sa mga nanood and please like, comment and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po updated sa lahat po ng videos po natin. Maraming salamat po. Have a good day and God bless po sa ating lahat.